Hello everyone, welcome sa ating self-healing series. Ayan, pagpapatuloy natin ang ating self-healing series dahil yung mga videos ko lately ay meron ako mga ibang na-discuss sa inyo. About to take my lunch. Itong isdang, hindi ko alam ang tawag kung sapsap ba ito or ano. Basta ito, ayan. Siyempre, as usual, pinirito ko siya sa olive oil. Tapos, I have my black rice. Talbos ng kamote, steamed. Ito ay galing sa Pampanga. Kung familiar kayo dito, ito yung tinatawag nila na buro. One of my realizations, hindi ko nabigyan ng pansin o natuunan ng pansin ang importance ng gut health. Akala ko before, normal lang na may taong kagaya ko na constipated and all, na hindi ko na-realize na masama pala yun. So ngayon, kung bakit yan ang aking dinidiscuss ay kailangan natin i-make sure para ma-prevent ang mga sakit or para tayo ay gumaling sa isang sakit, kailangan maayos ang ating gut health, digestive tract. Yan. Kailangan malinis, mini-make sure natin na meron tayo mga sapat na prebiotics or probiotics. So, di ba, normally, ano ba ang tinitake natin para okay ang ating tiyan? Siyempre, yung binibili natin normally sa grocery o doon sa naglalako. Now, okay naman yun sana. It's just that ang sugar content nun ay kailangan din natin i-consider. Merong mga paraan para tayo ay magkaroon ng natural probiotics and prebiotics. At ito ay nakukuha sa mga fermented na pagkain. So, kagaya nito, galing sa Pampanga, ayan, ito yung kanilang buro. And kung kayo ay mahilig sa Korean food, this is good news for you dahil ang kimchi, yan, ay mainam din para pangalagaan ng ating digestive tract or digestive system dahil ito ay fermented. So, papakita ko sa inyo. Ayan. So, maraming salamat sa aking tita na pinadalan kami ng puro kasi ng buro kasi yan nga ni-request namin dahil meron namang alternate dito sa kimchi. Ayun lang naman, I hope na nakatulong ang ating video for another self-healing series. At kung hindi ka pa subscriber ng channel to, subscribe now and hit that notification bell para mano-notify ka whenever we upload new videos. And until my next one, bye.